Guys, I hope nakatulong sa iyo ang video na ito. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, remember, don't forget to subscribe this channel. Paki-like mo na rin ang video, paki-follow mo na rin ang channel na ito for more updated instructional videos. Thank you for watching. See you next time. God bless.